Basta QC, award winning. Hakot Awards ang Quezon City at Moolenlo, Trena. Aabot sa 25 parangal lang natanggap ng proyektong Right to Care, hindi lamang mula sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Kinilala ang Quezon City bilang isa sa mga 119 a cities pagdating sa climate initiatives ng non-profit organization na CDP. Mismong si Mayor Joy Belmonte ang tumanggap ng parangal sa Singapore. Congratulations sa QC Government website na nakatanggap ng Website Accessibility Certification matapos makapasa sa Web Accessibility Audit ng Adaptive Technology for Rehabilitation, Integration and Empowerment of the Visually Impaired Incorporated. Tuloy ang pagunlad, QC Citizens! Homegrown fencer Samantha Katantan goes to Paris Olympics 2024. Nagbigay inspirasyon si Katantan sa mga batang atleta ng QC SEP Fencing Foundation may libreng training pa siya kasama ang kanyang teammates mula Air 21. Produkto ni Juan ang bida. Tayo na at mamili ng dekalidad na produktong gawa ng QC-based entrepreneurs sa Pop QC Local Products and Delicacies Bazaar sa Ali Mall Center Cubao hanggang June 12. Dumalo si Mayor Joybel Belmonte sa ikapitumputlimang anibersaryo ng diplomatic relationship sa pagitan ng Pilipinas at South Korea. Ipinagdiwang din ng Hyundai Motors Philippines Incorporated ang kanilang anibersaryo. Tinalakay sa latest episode ng Usapang QC ang mga programa at proyekto ng ating lokal na pamahalaan kung paano masusugpo ang child labor sa lungsod tungo sa Zero Child Labor by 2030. Pinaalala naman ni Mayor Belmonte sa mga punong guro at guro ng lungsod ang kahalagahan ng kanilang commitment sa mga estudyante sa ginanap na fellowship dinner para sa mga principal. Hinikayat ni Mayor Joy Belmonte ang Quezon City Dental Chapter Incorporated at ang daang-daang dentistang miyembro nito na makiisa sa edikain ng lungsod na mapangalagaan ng oral health ng mga Q-Citizens sa 73rd QCDCI Anniversary and Annual Convention and Scientific Conference. Good luck kay Miss World Philippines 2024 candidate Christine Chagas na lalaban sa Patimpalak sa Hulyo. Daan-daang QC citizens mula iba-ibang distrito ang nabigyan ng pagkakataong magtayo ng kanilang sariling negosyo sa tulong ng pakabuhayang QC program. Excited na ba kayong mga kabahaghari? Formal nang nilagdaan ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng lokal na pamalaan at Pride BH para sa gaganaping Pride Festival sa lungsod sa darating na June 22. Naging matagumpay ang ikalawang QC Ladies Golf Cup fundraising event ng Quezon City Ladies Foundation Incorporated na naglalayong makatulong sa mga caregivers ng mga persons with disabilities. Maraming salamat sa Maynilad sa ibinigay nilang dalawang spring-type hydrant keys sa Quezon City Fire District na ginagamit sa pag ng sunog. Binigyang diin ni Mayor Belmonte ang kahalagahan ng papel na ginagampanan ng mga babaeng leader lalo na sa politika ng 19 General Assembly ng Philippine Federation of Local Councils of Women Incorporated. Pinag-usapan din ang mga oportunidad na maaaring itulong ng PFLCW. Wastong paggamit ng social media, citizen journalism at fact-checking ang ilan lamang sa tinalakay sa ginanap na QC Barangay Media Literacy Seminar. Mahigit 200 opisyal at kinatawan ng mga barangay mula sa District 1, 2, 5 at 6 ang nakiisa sa programa ng PISD at BMPM. Heads up, bookworms! Bukas na ang Quezon City Public Library matandang Balara Branch. Bida ang mga inklusibong programa ng lungsod sa pagbisita ng iba-ibang civil society organizations at mga kinatawan ng local government units mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Caraga Region. Inalam nila ang mga best practices ng iba-iba departamento ng lokal na pamalaan. Nakiisa ang lokal na pamalaan ng Luxon, Quezon sa selebrasyon ng World Bicycle Day 2024. Aabot sa 16,000 siklista ang gumagamit ng 173 km QC bike lane network araw-araw base sa pinakauling tala ng Mobility Awards. Isa si Mayor Belmonte sa piling speaker na inimbitahan sa eksklusibong Mayor's Forum ng World City Summit sa Singapore. Dito pinag-usapan kung paano iuugnay ang mga global goals ng Paris Agreement sa mga grassroots sustainability programs ng lungsod. Highlight sa naging talumpati ni Mayor Joy Belmonte sa C40 Mayoral Roundtable Discussion ang mga programa ng lungsod kabilang na ang Enhanced Local Climate Change Action Plan para masolusyonan ang epekto ng climate change. Nakiisa pa ang alkalde sa panel discussion sa ginanap na Female Leaders Driving Urban Innovation. Bumisita din ang lokal na pamalaan sa Airbnb para sa posibleng kolaborasyon ng programa at proyekto sa lungsod. At sa Block 71, isang kilalang startup incubator at accelerator na binuo ng National University of Singapore, Singtel Innovate at Media Development Authority of Singapore.